Mga kaibigan, ako'y naglalakad hanggang Shangri-La Mall. Umikot ako sa may Robinson's Galleria. Andito naman ako sa Meralco Avenue sa tapat ng Marco Polo Building. Talagang nagutom ako, mga kaibigan. Gusto kong kumain ng arroz caldo, yung talagang iinit ang tiyan mo, mga kaibigan. Pero palagay ko meron dito sa may likuran dito eh. Pupunta tayo ron, kakain tayo ng arroz caldo sa Guda. Okay, dito tayo kakain. Pasok tayo dito. Order tayo ng arroz caldo. Saan kaya ako upo? Ito para sa hati, reserve para sa macho, reserve para sa chinito, reserve para sa pasaway, reserve para kay lover boy, reserve para kay pogi. Ay, dito ko upo. Kakainin. Oh, talaga naman. Umuusok. Umuusok pa, mga kaibigan. Gusto kong tikman tong sibuyas na to eh. Itong malaking sibuyas na to eh. Unahin ko na to, mga kaibigan. Unahin ko na. Oh my God. Wow, sarap. May malutong. Ito, parang chicharon.